ito pa rin ay part and parcel ng iyong formation, ng iyong pagkapare. Para bang ang pagkahinog mo sa pagkapare is a process. It may take a lifetime for you as a priest. Hey guys! Welcome to Mama's Boys. In this program, we will meet priests from around the globe. We will discuss interesting features of their lives, from their humble beginnings, their calling, the churches, and more. During our talk with Father Lindon of Santa Monica Parish, Minalin, Pampanga, about the pandemic, he mentioned that it was not easy living through these difficult times. However, with the help of his parishioners, as well as the municipal government of Minalin, everything became possible. You may click down the link provided below for the pandemic episode of Father Lindon. We are still here at Santa Monica Parish Church in Minalin, Pampanga, and let us get to know more about the personal life of Reverend Father Lindon Martin Valenton. So I am Reverend Father Lindon Martin B. Valenton. So ngayon sinasama ko na yung second name ko, which is Martin, dahil ito pala ay napakahalaga sa mga documents. Noon hindi ko ito sinasama. So ngayon, sinasama ko na ito dahil kailangan daw. So I am Reverend Father Lindon Martin B. Valenton. So actually, ako yung parish priest. I am the parish priest now dito sa Santa Monica, San Nicolas, Minalin. Pero ako po ay taga Santa Rita, San Juan Santa Rita. Yan pong malapit sa Bacolor. Ito ay palagi kong sinasabi, kapag sinabi mo kasi Santa Rita, maraming mga places dito sa Pampanga na Santa Rita, kaya we have to define or qualify kung ano yung Santa Rita. Kaya palagi kong sinasabi, yung malapit sa Bacolor, then alam na nila iyon. Na-ordain po ako, kami po yung batch na tinatawag nilang pinatubo batch. Na-ordinahan kami, talagang pumuputok yung pinatubo. Nung ma-ordinahan nga kami ng pagkadikon, July yun. Pagkatapos ng ordination, talagang nagkaroon na ng major eruption. Kaya nga nang pag umuwi kami sa mga bahay-bahay namin, naku, talagang umuulan na ng abo. Yung mga ibang bisita pa nga namin, hindi na sila nakauwi. Naghirapan pa sa pag-uwi dahil talagang umuulan na ng ash. So 1991 yon, Deacon at pagkapare, December 11, naordinahan kami dahil group yung ordination namin, 1991, December 11, Pampanga Day. So 1991 hanggang ngayon, so if I am not mistaken, mahina ako sa mate, almost 29 years na ako sa pagkapare. So 29 years na akong pinagtitiisan ng Diyos at nagtitiis na rin ng mga tao sa akin for 29 years. Usually they say, ang pagpapare, vocation. And the word vocation, of course, ito ay nakaugat sa salitang calling, pagtawag. Kapag sinasabi natin, pagtawag, calling, hindi yung parang cinematic na kung saan parang gumagawa ng himala ang Diyos na tinatawag ka, oh, Lindon, magpapari ka. Hindi ko nakita ang pagtawag ng Diyos sa pagpapare doon sa extraordinary or yung pagka-cinematic na paraan. Para bang napakasimple lang kung babalikan mo ang buhay na nakaraan mo. Napakasimple at napaka-ordinaryo sa mga pang-araw-araw na buhay. Dito mo mabubuo at dito mo makikita ang pagtawag ng Diyos. Halimbawa sa aking pagkapare. So, nire-recall ko, binabalikan ko, paano ako nagkaroon ng interest sa pagpapare? Ako, una sa lahat yung nanay ko.
Dahil batang-bata pa ako, palagi niya akong sinasama sa pagsisimba. Dito ako namulat sa kahalagaan ng pagsisimba hanggang sa gawin niya ako, inuutos niya sa akin na sumama sa mga altar servers. Noon na tinatawag na knights. Ngayon gusto altar server ang tawag. So, noong altar server ako, dahil palagi ako sa simbahan, nakikita ko itong mga seminarista. Kapag bakasyon nila, nandoon kasama namin, nakikita ko parang unusual sila. Unusual in a way na makikita mo yung kanilang mga action, napaka-refine, pagsasalita, pagbibihis, etc. etc. Parang natawag ako, napukaw, yung pansin ko sa kanila. Sabi ko, sino kaya ito? Ano kaya ito? Hanggang sa napag-alaman ko, mga seminarista yan, nag-aaral yan ng pagpapare. Alam niyo kung sino yung nag-explain sa akin? Yung driver ng parish priest namin sa Santa Rita. Kaya ngayon, hindi ko makakalimutan, magdi-dinner kami. Yung sa bahay, mag-aapunan na kami. Dumating yung driver na yon dahil kaharap lang namin ng bahay. Itong driver ng parish priest. Sabi sa nanay ko, ay, may exam, may test sa seminaryo, baka gustong pumasok ni Lindon. Hindi man ako nag-iisip. Nung sabihin niya yon, sige, mag-exam ako. Then, nag-exam ako. Then, natanggap ako. And then, for almost 13 years, nag-aaral ako doon. Then, isang araw, gumising na lang ako. Eto ako, pari pala ako. Pari na ako. At alam mo, yung formation, ito yung paniniwala ko, pagtingin ko, yung formation sa pagkapare, it is lifetime. Hindi porke natapos ka na sa seminaryo, hindi porke naordinahan ka na ng pare, para bang ganap na, para bang buo na ang pagkapare mo. Para sa akin, it does not happen that way. Para bang every moment of your life, every experience na naranasan mo sa mga assignments mo, sa relasyon mo sa mga tao, sa mga iba't iba pang pangyayari sa buhay mo, kung saan ka man at kung ano man yung assignment, ministry o destino mo, ito pa rin ay part and parcel ng iyong formation, ng iyong pagkapare. Para bang ang pagkahinog mo sa pagkapare is a process. It may take a lifetime for you as a priest. Yes. Minsan nga may nagtanong sa akin, actually hindi lang minsan from time to time may nagtatanong, Father, masaya ba ang pagkapare o pare? Sabi ko naman sa kanila, alam niyo, tulad din ninyo, may mga moments in life na malungkot, may mga moments in life na talagang masaya. Ngayon siguro yung tanong mo, ano ba yung ginagawa ko kapag dumarating yung kalungkutan, yung loneliness, sa pagkapare? Kasi dumarating din sa buhay yan yung bang tipong tila ba nagsasawa, tila ba nawawalan ka ng gana, tila ba nalulungkot ka. So ano ba yung pwede mong gawin? Iba-iba na. Ako, mahilig ako sa sports. Kaya kung minsan yung sports, ang ginagawa kong libangan, ang ginagawa kong alternative, para maibsan naman ng kalungkutan. O kaya naman, yung mga kapatid ko, tinatawag ko sila, nagkakaroon kami ng bonding, isa yan. O kaya naman, yung mga parishioners, tulad halimbawa dito sa Minalin, maraming mga palaisdaan dito. So, ang gagawin ko lang, meron akong yung pamingwit, pupunta ako sa isang palaisdaan, mamimingwit ako ng isda. So, kasama ko yung mga parishioners, yung mga kasama ko sa simbahan. So, kailangan you have to be creative. Hindi, ito kasi yung pananaw ko sa buhay So yes, kalungkutan when it comes sa ating damdamin, iisa lang ang nadarama mo, that is sadness, that is maaaring loneliness. And yet, maraming mga pamamaraan how to conquer this, how to face this, and of course, kung paano mo ito haharapin sa iyong buhay. Kasi alam mo, kapag nagkukwentuhan kaming mga pare, whether we like it or not, we have to accept it. May mga kasama kami na nandoon nakakalungkot, hindi nila nakakayanan
hindi nila alam kung paano nila haharapin ng kalungkutan, kaya sometimes they resort sa mga bagay-bagay na nakakasira na sa kanilang pagkapare. Father Lyndon became what he is today because of his family, especially his mother, who influenced him to go to church. I remember the famous saying, Ad Jesum per Mariam, or to Jesus through Mary. Father Lyndon's mother and his family led him to be a servant of God. Being a priest and serving God needs a lot of hard work. And just like us, they also experience trials in life like loneliness, anxiety, and weariness because priests are also human. These trials were resolved by Father Lyndon, still with the help of his family, and today, that family became bigger because of his parishioners in Minalin. There you have it, guys. Thank you for joining us in this episode of Mama's Boys. Hope to see you in our future episode. This has been your host, Karen Dane. Ja matane!